Siya pinipin. Nagmahalaga kay Yesu Kristo para nibig kay iyo consuelo. Kaya namin ang hanggang silong siya namin. Siyempre tayo sa mga finest. Kaya Juan Cuchillo, Kaya Pun, Kaya John Lily, Kaya Robin Davis, Kaya John Yan, Kaya Panagos, Kaya Montreal, ang Basmo, Bagan, Benedict, Benedict Baray, Nangangaliya Consuelo, Manuano ni Yesu Kristo, Manuano ni Yesu Kristo, Manuano ni Yesu Kristo,